Bagsak pa mga kabalen, 16,000 followers na po. Dakal pong salamat kayong support tayo kayong page ng Kabalen Hoops. At ang bida sa kwento natin ngayon, walang iba kundi si Idol Martin GOZUM, ang pride ng Betis, Guagua, Pampanga, PBA player, talk and text, tropang giga, na nakapag-aral sa Betis National High School at itinuloy ang kolehiyo sa Jose Rizal University at Our Lady of Fatima University sa Manila, ang binansagan the next Ryan Naranya ng PBA. At bago madrop si Idol, kaliwat kanan ang naging liga niya. Andiyan na naglaro siya sa iba't ibang bansa, naging MPBL player star para sa Bataan Risers at sa D-League naman para sa Italianos Homie. Naging malaking impluensya ang tatay ni Idol sa kanya dahil bata pa lang ito, napapanood niya ang kanyang ama na naglalaro din sa iba't ibang liga sa Pampanga. Opo mga kabalen, ang kanyang ama ang kanyang naging inspirasyon para matupad ang kanyang pangarap kasama ang kanyang buong pamilya. At si Idol Martin nga ang kauna-unahang Betis player na nadrop sa PBA para sa team ng Talk and Text Tropang Giga, kung saan ka-teammate niya si Idol The Blur Jason Castro ng Guagua, Pampanga din. Sa sobrang dami ng player na magagaling dito sa Pampanga, napakalaking bagay na madiskubre ka rito at makilala sa iyong sariling pangalan. At yan ang pinatunayan ni Idol Martin na nagsabing huwag susuko, laban lang ng laban. Lalo na't alam niya na bitbit niya ang buong Betis, Guagua, Pampanga sa kanyang mga balikat. Magpatuloy ka lang sa pangarap, Idol, dahil nakita namin sa iyo kahit umangat ka na, ganun pa rin ang pakikisama mo sa mga kabalen mo. Isang humble piece ng Betis, Guagua, Pampanga. Louis ka, Idol Martin. Louis Jing Betis, Louis Jing Guagua, Louis Jo Inka Pampangan. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome, what for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain no fear. Yup, the champ is here, switch gears. We keeping haters in the rear. At the blood, sweat and tears and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. And today, we break through. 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 I know it's lonely at the top, but that's not by speculation. But the position that I got, I climb too high to fall, way too hard to drop. Stop clocks on the speed bag. Every out under pressure, no jet lag. This is greater than trophies and saluted flags. Titles of fame, the cost is paid. Yay, I carried the cross I made. Deal with the dealer, baby the hand was played. New level, next stage. Learn to lead as a legend. Now tell me what's my